Kitang-kita ko na sobrang yellow ng foundation ko. Hindi na ako masyado mag-yellow foundation. Everyone's like, come on, let's go for yellow tone foundation, warm tone foundation. No, neutral foundation is the way to go. Anyway, di ba, panimula pa lang, parang meron na akong hinanakit sa mga foundation ko. Hindi ko maintindihan. Well, bago pa mahulas ang foundation ko, today, I am excited because I will be doing, and I am actually very energized and parang recharged to do back-to-back reviews dahil baka iba na ang kakulab ng Happy Skin ngayon ko palang to gawin. I know, I'm late to the party. We are reviewing the latest collaboration ni Catherine Bernardo with Happy Skin. Hindi pa ako nakakapanood ng kahit anong review at saka hindi ko pa nababasa yung tungkol saan ba itong mga products na to. So, everything that I will be saying is based on my first impressions at saka based on my experience. Sisimulat ko ngayon sa kilay, pero swatch muna natin yung dalawang shades. Meron ako ditong taupe at saka natural brown. Ito yung taupe which is parang pang dark and ito naman yung natural brown. Sa unang tingin pa lang, mas naglilin forward. I'm leaning towards itong taupe. Tama ba? Ay, ayun lang ang problema. Yung shade nasa takip. Ngayon, pag napagpalit ko yung takip, wala na, mapagpapalit ko na rin yung kulay. Kung ako, ilalagay ko talaga yung shade sa kung saan hindi siya mapagpapalit-palit. Para, para sure. So, unahin muna natin itong pencil. Mabilis siya kumulay, definitely. Maganda rin yung color nito. Pero thing is, meron lang parts na parang namumumu siya. Yung may pagka-waxy yung feel. Not too waxy into the point na parang sobrang nadidikit-dikit ng buhok. Pero yung may pamumuo lang ng konti. Not bad. Madali naman siyang ma-diffuse with the spoolie. Ang ganda ng kilay ni Catherine Bernardo, no? Bet ko yung kilay niya eh. Although yung kilay niya, very yung parang brow mascara lang ang nilagay. Itong brow pencil na to, this is for defining the brows, for filling in. It really gives color, and so it really gives definition to the brows. Kapareho ng duo brow pencil, ang shades din ng brow mascara ay taupe and natural brown. So I would go for the taupe para lang ma-match natin yung kilay. Pero just for reference, ito yung taupe. Ayan, darker siya. And then, ito naman yung natural brown. May fibers yung brow mascara niya. Ayun yung natural brown. Maliit yung wand, although very, parang siyang standard naman tong brow mascara na to. Ito yung gamitin niyo pag gusto niyo ma-achieve yung feathered brows. So far, okay naman siya kumakapit sa kilay. Hindi din naman siya masyadong makalat, which is good. Bet yung kilay. Ang intense nga lang yata ng pagkakalagay ko na parang sobrang kapal niya. Yung parang, oh, wow, puro kilay. So, ngayon, diretso na tayo sa, volumizing mascara. Subukan natin. Para sa akin, isa to sa mga pinakamahirap i-formulate or gawin, feeling ko. Lalo na ako na meron akong specific na qualities na hinahanap sa mascara. Ayoko na masyadong basa. Gusto ko mabilis siya mag-set kasi ayokong nagtatransfer sa mata. Pero ayoko naman ng sobrang bilis matuyo to the point na pagkalagay mo, tuyo na agad siya. Dahil madaling matuyo talaga yun kahit na nasa lalagyan, matutuyo yun agad. So yung parang enough lang na labnaw or lapot. Hindi siya masyadong malapot, hindi rin siya masyadong malabnaw. Ang napansin ko sa mascara na to, may konting labnaw siya. Yung wand naman niya, maganda kasi hindi siya masyadong malaki, hindi rin naman maliit. Pero dito natin masusubukan sa lower lashes ang mascara na to. Sobrang pahirap kaya ng lashes ko as in. Ito okay naman siya. Kumakapit siya sa pilik mata ko, kaya lang hindi ko pa masyadong makita yung volumizing effect niya. May mga moments na kapag nagbubukas ako ng PR kit, tapos merong mga products na sa unang kita mo pa lang, uy, ito yung gusto kong masubukan agad. In my case, ito yung on-the-go blush, longwear cream blush in this collection. And the reason why is that yung longwear niya, yung word na longwear talaga for me, parang high hopes, diba? Parang, oh my God, kung longwear ka, push. And nakakatuwa yung shades niya. Pink Fizz, Salty, Sunset, and Coconut. Parang, parang salty, coconut, sunset. Wala siyang, alam mo yun, parang siyang words na pinahuhulaan sa akin, beach. Parang sunset, salty, coconut. Okay, beach. Parang ganun. Let's try to swatch the coconut first.
How satisfying. Okay, first swatch. Oh, very creamy. Ito yung coconut, which is parang sienna shade, reddish siya na orangey. Sunod, salty. First, ang sarap sa pakiramdam. Parang, oh, mukha siyang deeper. Parang ito may pagka-brick shade. Oh yes, parang siyang terracotta shade. Next, Pink Fizz. Ito sa word pa lang niya, parang siguro naman pink. Ayun na nga, mas pink siya. Ano bang klaseng pink to? Parang salmon pink na deeper. Parang siyang rose, hindi siya bright pink, in short. And last but definitely not the least, Sunset. Sa swatch pa lang niya, sobrang orangey. Ito yung bright orange siya. Ito yung medyo peachy ang dating. Of all times, ngayon pa ako sininok. So, good luck sa akin. So, I think, ang gagawin ko, or ang gusto kong ilagay, ayan na nga sinasabi ko. Gusto ko yung Pink Fizz. Kasi sa balat, yung Pink Fizz ang bet ko kasi nakakaputi yung pink. Kasi pag gumamit ka na masyadong orange na blush, medyo nakakaitim siya or mukhang ang pigmented naman niya, no? Kaya konti-konti lang tayo. Ang problema lang, medyo nakapag-powder na ako. Parang mas maganda to kapag balat lang talaga. On the first layer, mukha siyang parang, oh my God, ang pula. Pero as you blend it naman, hindi naman siya masyadong OA. Ito, for example, 2 layers na to. Medyo putok na yung blush, pero kaya pa rin. And feeling ko nga din kasi since nakapag-powder ako ng konti, kaya mas kumakapit yung kulay. Pero definitely, kung straight to sa balat ninyo, mas magte-thin out pa yung kulay. Gusto ko subukan tong salty para lang masabing masubukan ko. Pero ito, ilalagay ko siya dito sa bandang baba. Ngayon, ang magiging effect talaga nito, kasi ang dark nito eh. Parang ano yun niya, parang sunburn na ang dating. Ito ito yung natutunan ko, hindi mo rin masasabi na parang, oh okay, para sa morena tong deeper shade. Kasi mas mangingitim yung balat mo eh. Ito lang ang parang worried ako sa ganitong shades. Yung masyadong dark, tapos sobrang parang brown ang dating. I'm warning lang everyone na if you're going for, let's say, a fresh look, this is not the shade to go. Ay maganda itong ilagay dito sa sa bridge of the nose. Para kunwari nasunog lang. Yan. At saka konti dito sa lids. Si Catherine Bernardo ganito eh, 'di ba? Yung makeup niya halos parang ganito lang, isang shade lang sa lids. Tapos tint. So next naman punta tayo sa labi. Unahin ko muna yung water tint. Meron akong shade na warm at saka cheeky. Yung water tint, ito yung parang normal na tint. Yung gel tint na usually nakikita natin. So ito yung warm. Aha. Deep din. Parang yung salty. So, ito yatang parang vibe nila dito, mga makalawang shade. Ganon. Orangey. Sunod ay cheeky. Ay dark din. Parang dark red. Siguro try natin ilagay sa labi. Tapos, medyo i-blot ko na lang. Oh, ang dark. Although, I love naman yung mga ganitong tints na deep ang maganda tong cheeky. Kasi yung warm, parang masyado siyang orange for me. May prutas, pero may paet. Okay, sige, subukan na nga natin yung warm. Feeling ko sabihin nyo, Ate Rai, pasubok ako ng warm sa labi. Ang advantage ng mga cheek and water, water tint ay sila yung mas nagsistain. Ooh, I love this. Surprisingly, I am liking the shade. Ayan, kapag binablot, parang, makamandag look. Hindi siya sobrang patchy sa labi, which is nice. Yung color niya, pag blinot, parang lips but better, but also darker. Ganon yung peg niya. Pero gusto ko to kasi ayoko na masyadong matingkad. Next naman yung glossy tint. Dito ako excited kasi I love glossy things. Mapa-glossy lipstick, gloss, lip oil, anything, and I love a glossy tint. I remember, ang pinaka
ang unang glossy tint na na-obsess ako yung Lohasel na Urban Burgundy. Oh my God, it was my favorite. Ang hirap lang niyang hanapin. So, try nating swatch yung dalawang shades na meron tayo dito, yung Tanned at saka Crimson. So, nakikita ko meron siyang parang warm undertone and meron siyang cool undertone na shade, which is nice. So, itong glossy tint, oh, I love it. Ito yung, hindi siya masyadong, ang tawag dito, hindi siya yung parang water tint na, you know, translucent na translucent. It's kind of milky, parang ganun. Oh, I love this shade. Itong Crimson. Sa glossy tint, ang susubukan ko muna ay yung Tanned since buburahin ko siya agad. Para siyang bordering liquid lipstick, ganun. Pero, staining siya. I like this one. Comfortable sa labi. Better siya than water tint, definitely. Ang itim lang sa labi, ano? Wait lang. Bakit parang itim-itim na ng labi ko? So, ito na yung nabura na tint. So, definitely nagsistain sila, which is good. However, hindi ko lang alam kung makikita nyo po yung kulay ng Crimson kasi ang dark na ng labi ko. So, ito yung Crimson. Ooh. Ang napansin ko lang, sa unang layer niya, or sa unang coat niya, hindi mo masyadong makikita yung pagka-glossy niya. Parang, may shine, pero hindi siya like overly glossy. It's more of parang, may moisture lang yung tint mo, parang ganon. Ito na yung second coat, so parang mas nagdi-deepen siya. So, buildable yung color. Pero I love the shade. Kung meron akong con na nakikita, ito yung, meron siyang tendency na nagiging uneven. Ayan o, kita niyo yan sa gitna, di ba? Ang deep ng tint na to, In fairness, for Catherine Bernardo, I think you would go for one layer lang. Now, the problem kasi sa akin with just one layer is that meron akong discoloration sa lips and the tendency is that I would cover it probably with a concealer or lip liner. Now, this formula, mas nagkikling siya sa skin lang, hindi yung kung meron ka mang nilagay dyan. Mas magiging even siya kung talagang skin, kung well-moisturized yung skin mo, kung walang dry patches whatsoever, it will appear better or mas even ang application. So now, siguro ang con na nakikita ko is may unevenness sa application. Pero, I am loving the shade. Kahit na sobrang deep niya, I'm liking this shade. Wait guys, something is happening. So, umaangat yung oil niya. And then, kasi I'm trying to blend the edges. Ngayon, oil na lang siya, kaya lang parang nag-chip off yung kulay. Wait lang try natin, tira nyo. Ayun wait, zoom in ko para makita nyo. So, subukan kong tanggalin lahat. Ayan. Para siyang naglilibag. Tapos, iiwan lang niya yung kulay. Parang ganon. Ayun, Ayun, guys, Tapos, parang umangat talaga yung oil. Parang ganon. It's not bad. Hindi naman yung parang, oh my God, ang pangit. Hindi ganon. May konting paglilibag lang, pero nandun pa rin yung kulay niya. Tapos, nandun pa rin yung shine niya. Kasi, makikita mo, parang pagkalagay mo, biglang maghihiwala yung oil. So, mafe-feel mo na yung nagsiset yung kulay sa labi mo. Tapos, yung oil mangingibabaw. So, nandun pa rin naman yung pagka-glossy niya and yung pagiging moisturized niya. Hindi naman nawala yung kulay. So, that is good. And actually, gusto ko ang ilagay yung shade na to dito sa pisngi ko para medyo talagang parang blood yung dating sa pisngi. And ang nice na, ang ganda ng staining effect niya. So, halos magkakulay itong dalawa and then itong dalawa, which is good. So, may option ka if you are more of a water tint girl. So, push tayo sa water tint and kung gusto mo naman ng medyo glossy, then go for the glossy tint. Dati din, kapag gumagamit ako ng Lohasel, ginagamit ko rin naman siya sa pisngi So, okay din naman siya. Gusto kong effect na parang sobrang mapulang-mapulang pisngi. Ganon. I didn't expect na parang magiging ganito yung look ko. I was expecting na mas Catherine, dahil nakikita ko sa Instagram, nakita ko sa Instagram to pero hindi ko na-expect na ganito ka-dark. I am into glossy tint since probably kailan ba Lohasel days? 2017? Sobrang na-in-love talaga ako nun sa Lohasel and sabi ko, oh my God, bakit hindi masyadong kilala ang glossy tints? Pero now, I'm so happy na may local brand na
na anong tawag dito? Go in that, hindi ko alam kung paano ko sabihin into words yung gusto kong sabihin. Nag-bring into life ng Glossy Tint because Glossy Tint is such a beautiful product. Mahirap lang siya, yes, because may tendency talaga ng pagbe-bleed, may tendency na maging uneven yung application. Let's say, for example, for this one. Pero, you know, not bad. I'm still digging it. I'm liking the dark vibe, vampy vibe. And yun, so I paired it up with, so medyo iniba ko yung lower lashes. Ginawa ko siyang parang medyo white para mas bumuka yung mata ko. Tapos wet lids with glitter shadows. And then that's it. So yeah, so this is it. Kasi ang ina-expect kong look is medyo may pagka-Catherine Bernardo vibes. Kasi nakita ko to sa social media and hindi naman ganito ka-dark yung nakita ko. So parang, pero it's okay. Let's go sa verdict, final thoughts, quick pros and cons. Pagdating sa kilay, yung pencil, it's nothing new, pero it works. Maganda yung shades niya, maganda yung color payoff niya, madali siyang mag-blend or ma-diffuse with a spoolie, so it works. Next naman sa brow mascara, parang it's your, you know, it's your typical brow mascara, pero it also works. Malabnaw lang siya ng konti, pero it still sets your brows in place. Nakakapagbigay siya ng kulay, nakaka-coat siya sa kilay, pero not so much, parang very minimal, pero it still coats your, you know, your brows in that sense. Same with the mascara din for me. Hindi siya pangit, hindi din siya masyadong manifest because hindi siya nagta-transfer. Hindi, parang it just takes more layers, parang mga 4-5 layers para lang makuha ko yung coat na gusto ko. With the volumizing, nakikita ko siya pero just not so much, yung parang hindi siya like maximum impact. Pero it works. Pagdating dito sa cream blush, on-the-go cream blush, I am liking this. The formula, it's really good. It's creamy. The pigment is there. The color is there. With just one layer, you would see na may kulay. And also, ang pinaka gusto ko sa kanya is talagang yung blendability, yung ease of application. Next naman, yung water, lip, and cheek tint. This is something that I've seen before, but the shades are actually something refreshing in a way kasi deeper yung shades niya. Although may mga ibang tints na rin, mga ibang water tint na ganito rin ka-deep. Pero what's nice is, okay siya. Parang, lalo na yung tanned na akala ko, or yung warm pala, akala ko na parang, oh my God, medyo orangey siya or parang mas parang brickish, ganun, terracotta color. Pero mukha siyang parang lips, but better in a sense. Ang maganda sa kanya, hindi siya yung patchy. May pait lang siya, pero hindi siya like talagang nakikling on the dry patches of your lips. Then, we go sa Glossy Tint. The Glossy Tint, I am loving this. I am really digging this. And this is something that I would, you know, use over and over again. Con na nakikita ko yung unevenness ng application. Yung pag-set, yung parang may paglibag factor, pero the gloss is there, the shine is there, it's moisturizing, it's comfortable, it's very pigmented, it is staining. It feels like this is something na magtatagal sa labi. You know, setting aside yung longevity, I am really liking the effect of this. I am just happy na may Glossy Tint na sa, you know, sa local scene. So, yeah. My favorite would be the Glossy Tint. And then the cream blush. I am digging those two. So, yun ang aking verdict. Thank you so much for watching. That's it for my review ng Catherine Bernardo collaboration with Happy Skin. This is their latest release. Overall, I enjoyed it and I'm liking my look. So, yun lang. More details, ilalagay ko yan sa description box below, yung prices, and yung links nila kung saan ninyo siya mahanap. So, yun. Thank you so much for watching, guys, and I'll see you on the next vlog. Bye!